Philippines! And hello world! Welcome to The Talk! Welcome to another episode of Code Study 2. In this time, we're going outside, interview different people how they view teachers. Along with me is my co-host, Miss Santalian. Let's welcome her. Thank you, partner. It is my pleasure to be here with you, Mabingay, and to be a host. And now, we are here to present to you a documentation about this topic. Are you excited, partner? Yes, I am. Without any further ado, let's begin! Hi guys, we are here together with our team. Good afternoon. On behalf of our team, we respectfully ask your permission to be our last attendant for the as partial fulfillment for the subject field study group entitled How the Community Views the Teacher. Then for the consent po, then we may request your name and the signature po. Here lang po. How do you see teachers of the 21st century? I see the 21st century teachers as competitive. Siguro ngayon, sobrang matyaga, paalalahanin, gano'n. Like, matulungin. Mahirap magturo ang mga teacher ngayon, lalo online class. For me, parang it's difficult kasi lalo ngayon during pandemic. Kasi yung struggle saka yung conflict kasi ng conflict ng pagtuturo ng mga teachers ngayon, napakalaking struggle. Usually, okay naman po yung pagdating sa mga module, tsaka sa mga pagbibigyan ng USB kasi yung mga bata sa bahay naka-USB, hindi na sila sa pag-aaral. Galing naman sila magturo kahit sa online. Masasabi ko lang po sa mga teacher, okay naman po, mababait naman po sila. Saka po tumutulong po sila sa mga batang hindi nakakapag-aral, tinutulungan nila. bayani, unsung hero. Okay naman sila kasi medyo mahirap din yung ginagawa kasi ng mga teacher, lalo online class. Mahirap magturo pagka online, hindi direct na nagtuturo. Kaya, ano ko sa mga teacher. Medyo mahirap po, lalo na sa online class. Kasi pag sa school, madali lang mag-discuss. Pag sa online kasi mahirap, lalo na kapag mahirap na maintindihan ng student, may mga tanong, medyo mahirap. We view teachers as part of nation building. For you, sir, what are the attributes of a global teacher to be effective for the students? The attributes that I see in the global teachers are patience, because they need patience in their students, understanding on what situation
their students has, and also caring, because they should care. They should have sympathy and empathy on their class. Maging matyaga, parang siguro maka-vibes ang estudyante para mabilis niyang masaway ang mga estudyante at mapatahimik mo. Kailangan maging masipag kasi isang gano'n. Matutukan yung estudyante sa pagtuturo mo. Pagtuturo sa mga estudyante ng mga school. Kumbaga, maging good leader. For me, para maging effective ang isang teachers is, sabi nila kasi, teaching is a good experience, di ba? But, ako naniniwala naman kasi ako doon, hindi matututo ang mga estudyante kung hindi magbibigay ng tamang karanasan sa pagtuturo ng isang teacher. Plus, yung dedication kasi ng isang teacher kapag nakita sa isang ng mga estudyante yan at dedicated niya sa kanyang profession, malaking ambag at malaking shine sa isang guro sa kanyang profession yung ibinibigay po nun. Ayun po, kasi di ba po ang bata pag nasa bahay, magulang po ang tumitingin. Ganun din naman po pagdating sa school, sila po yung tumatingin. Pangalawang magulang din ang bata. Na sigurado naman din po ako bilang magulang na sure ko po na magiging mas maayos yung anak ko sa school. Maging patient din. Kasi minsan yung iba ayaw din mag-aral. Kaya yung mga bata minsan puro laro. Naniniwala ako dun sa learning by doing. Kailangan maging good example. Hindi kailangan puro kasalita. Kailangan makita ito sa gawa. Sabi ko dyan, maganda rin naman kasi ang mga teacher, parang pangalawang magulang na rin yan ng mga anak natin. Kung sakasakali, natututukan nila, wala yung magulang nilang, unang magulang nila, wala, hindi kasama ng mga bata. Nandun yung mga teacher na papagsabihan nila. Siguro makisama rin sa mga estudyante niya, kapahin kung ano yung mga ugali nila. Kasi may mga estudyante ngayon medyo parang madamdamin ba? Pag napagalitan mo, galit agad. Siyempre, para tayo, makapagturo ng ayos, yun lang. Kailangan makisama, saka kailangan kapahindig kung ano yung ugali. Magaling, mabait. Responsibilidad sa trabaho, nagawang trabaho. Nowadays, as we enduring a global pandemic, what are the qualities of the teachers that you have been seeing in coping with the situation? Was it the quality of the global teachers? I can see in the teachers here in this global pandemic are teachers that are flexible and adaptable to their surroundings, to their educational environment, also especially in this online classes. Pagpasensya, mahaba yung pasensya ng mga guro. Napaka galing nilang mag-approach. Competitive naman ng mga guro kasi talagang sinisikap nila na sa pandemic ay maturuan yung mga estudyante. During pandemic, not only the Philippines are struggling the experiences about pandemic in terms of sa the way of teaching nila. So, tingin ko naman, lahat ng mga teachers nilang sa Pilipinas kasi, talaga, sabi ko nga kanina, yung struggle sa pagtuturo, unlike sa ibang bansa, yung level of kanilang pamumuhay is may kakayahan naman talaga bumili ng mga gadgets at fast ang kanilang mga internet connection, unlike the Pilipinas. Paano yung mga, sinasabi natin ng mga nasa laylayan ng lipunan, mga sa liblib na hindi kayang bumili ng gadget, bumili ng load. So, at ang lalakarin ay halos minsan 1 oras, 2 oras sa puntang school. Kaya yung mga bata, ganun din. Although kahit rin dito, nilalakad na nga lang din, minsan nahihirapan pa rin mag-distribute. Dahil nga sa mga health safety protocols, hindi agad mababakan ng teachers. Yung po, on time naman po,
kahit nasa bahay po yung mga estudyante, updated naman po sila sa mga phone calls, video messenger, Zoom in, na-update naman po ng mga bata. Sobrang tiyaga. Yung patience, nandoon, kung minsan napapabayaan na ang pamilya. Dahil po, kapakanan ng bata, estudyante, ang nilipin. Sa tingin ko, parang okay naman siya para sa akin. Ewan ko lang sa ibang magulang kasi hindi naman tayo perfecto na tao. Yung sa akin lang, ang masasabi ko sa mga teacher, magpapait naman. Siguro dahil pa maging matyagaan na lang din kasi mahirap magturo ng di direct sa ano eh. Lalo hindi mo alam kung nag-cheat ba yung nakikinig sa'yo kasi hindi ka naman nakikita, gano'n. Bali siguro maging ano na lang, maturuan niya ng ayos na lang din kahit nag-cheat. Siguro, kailangan tsagain din nila yung estudyante, ganun. Siyempre, kailangan yung estudyante din attend ng tamang oras, makinig din maayos. What can you say about the teachers' impact today on the learners compared to the teachers before and why? The impact of the teachers before and after has a huge difference because the teachers' approach nowadays are more likely online and the teachers before was in face-to-face classes. Kasi sa elementary ako, salbahay talaga ako. Kaya yung mga teacher ko, laging may mga pamalo yan. Hindi sila natatakot dati na mareklamo, ganun. Pero kasi ngayon parang yung estudyante na yung humawak sa teacher. Dati kasi madali. Kasi face to face eh. Ngayon mas mahirap kasi online class. Teachers before, sobrang stricto. Lagi silang nakikita nila kasi yung pagiging stricto ay paraan ng pagdidisiplina. But for me kasi ang mga teachers kasi ngayon, nowadays yung mga teachers ngayon, mga professor, mga instructor, mas pinipili nilang kaibiganin, kilalanin ang mga estudyante nila para mas makilala nila kung paano nila matutulong ang mga estudyante. Parang level of kahinaan at kalakasan. Pag nakita mong kahinaan at kalakasan ng estudyante mo, doon mo siya pwedeng matulungan yung pamamaraan na alam ng teachers ngayon. So ngayon, bibihira na kasi ang teachers na stricto ngayon, lalo na ngayong pandemic, di ba? Hindi na natin nakikita kung paano yung total expression ng mga teachers kasi naka-online na tayo. Maaaring mag-chat dyan ng galit, pero hindi natin alam kung ano yung emosyon o yung expression na sinabi. Yung mga guro po kasi ngayon, almost karamihan po sa kanila is mga batang teacher. Kaya parang na-enjoy na rin po ng mga bata, nagiging more on school sila, tapos nakakapag-play din po sila kasi ng new generation yung mga bata. Alos pares lang naman eh. Kaya lang siyempre mas maganda rin yung yung eye to eye na pagtuturo. Inclined sa computer, unlike ng mga teacher. Kasi hindi ko masyadong technology-centered kasi ngayon, more on technology. Pero as far as patience, teaching, perseverance is concerned, almost the same. Mga bata pa kasi mga guro ngayon eh. Kesa noon kasi yung mga teacher namin noon mapapagsit. Bawal lumabas, bawal ang maingay. Konting papaluin ka, parusahan ka. Ngayon po mga teacher ngayon, mga bata, mababait. Nakakabilib kasi yun nga, nakapagturo pa rin sila kahit online class. Tapos, ayun, mas maganda rin makapagturo na ng direct kasi mahirap online class eh. Siguro, dati mas maganda kasi sa school eh. Ngayon, mas mahirapan sila kasi online. As we demand the teachers to innovate and be globally competitive, what do you think is the quality of senior teachers that 21st century teachers should possess? As being
traditional when it comes to the approach. Like now, the approach of the teachers are more online, and the resources of the teachers are coming from online. And way back then, the senior teachers uses books as the resource of their researches and other studies. Siguro nakakaano yung mga term na dating teacher. Nakakatulong talaga yung mga dating term na teacher. Like, mga ano sa math, yan. Like, na papasunod nila yung estudyante. Sa quality kasi hindi naman nakakaiba ng mga nakakaraan. Ganun pa rin naman yung quality ng pagtuturo. Kaso sa ngayon kasi marami na tayong di ba, visual na dyan ng internet. Mas mabilis nang makakapagturo yung mga teachers sa mga estudyante. 21st century kasi ngayon ang mga teachers ngayon kailangan na level up Diba? Yung tinatawag nating globally competitive natin, saka yung magiging innovative teacher ka kung i-explore mo pa and then itataas mo yung level ng pagiging isang guro. Kasi yung pagtuturo noon, kasi medyo hindi naman po sa may edad. Kumbaga sana mas high-tech po noon. Or mas high-tech din naman po ngayon. Kaya lang yung noon po kasi medyo marami pang mga pagtuturo na mas na ano ng bata na dadala. Ngayon po kasi more on gadgets kaya parang nagmi-mix. Yun nga, yung patient, tsaka mga matyaga sa mga bata. Yung mga dating guru kasi talaga, pag uwi ng bahay niyan, may trabaho pa rin Hanggat maaari, hindi natapos ang trabaho sa school, tatapusin pa rin sa bahay. Ang mga mostly, young generation teachers, as much as possible, hanggat kayang tapusin sa school, tatapusin. Kasi ang teacher kasi noon, konting ano lang po, halimbawa may ginawang kasalanan yung estudyante, nakakausapin niya Eh ngayon po, ang teacher yung pag may ginawang kasalanan yung mga estudyante, pababayaan na lang po. Tulad po ng bubuli, baliwala lang po sa kanila. Yun ang inayaw ko ng mga teacher kasi yung panganay ko po, bully po yun Grade 6, pahinto-hinto lang kasi nabubuli nga po. Tuwing pagpunta ako ng school, nagre-reklama ako, sabi ng teacher, nagagawa naman po nila ng action. Pero bandang huli, hindi naman po. Kaya napupunta po kami sa barangay. Yung dati kasi nung nag-aaral ako, pinapagalitan talaga ako ng teacher ko. Minsan ano pa sila, talagang may sila, Ngayon kasi, maano mo lang ng konti yung bata, nagiging na, kaya parang wala na silang takot sa teacher nila. Kailangan medyo pa rin balik sa dati. Maganda. Medyo mag-a-adjust na konti. Hindi katulad dati na medyo ma-adjust sila. Kaysa ngayon na pandemya. And the teachers here in the Philippines can be considered globally competitive. So yes, because the Philippines are on halfway of being competitive because they are catching up to other countries as well as like the K-12 program and others. Siguro kaya naman, pero siguro kakulangan ng mga kasi sa ibang bansa kasi mas nag-advance sila ng pag-aaral. Like, di tulad dito, nauna yung ibang bansa, so may mas maaga silang nag-advantage kumbaga ng kaalaman. Maraming salamat po, sir. Thank you po. Naman, kahit yung mga guro natin dito, kaya din naman nilang makapagpapalala. Hindi lang dito sa Pilipinas. Siyempre, nagsisikap din sila na mas matagumpay pa sila. For me, global competitive talaga at pwede maging competitor pa rin talaga na ibang bansa, lalong-lalo sa Pilipinas. Kasi sabi ko sa inyo, ang mga guro sa Pilipinas hindi humihinto para matuto. Kung hindi nagtutuloy sila para mas lalong matuto, makapagbigay ng magandang serbisyo, makapagbigay ng magandang kaalaman sa mga estudyante nila. Kaya kung ano man ngayon, sabi ko ulit,
kung ano man yung mga profesyon meron tayo sa Pilipinas ngayon, ayun ay dahil sa mga guro natin. But kung titignan kasi natin, maliit na talaga mga benepisyo sa Pilipinas. Kaya kung karamihan sa mga ibang profesyon ay nangiwan. Pero kasi mas naiiwan pa rin sa Pilipinas yung mga teachers natin. Kasi yun yung pinakamalaki dapat natin ipagpasalamat natin. Salamat po, sir. Kaya naman po, kung gugustuhin, marami naman pong paraan. Kahit kulang po sa ibang bagay. Salamat po, ma'am. Yun lang po. Kaya naman ng mga teacher. Salamat po. Salamat po, sir. Okay. Competitive ang mga Pilipino. Isang masukan na naman. Kahit saan bansa mo tayo nalalaban. Maraming salamat tayo. po. Opo. Fighting. Fighter ang mga teacher. Thank you, ma'am. Oo naman, kaya. Kayang-kaya yung mga teacher ngayon dito. Kaya, kaysa sa pupunta pa sa ibang bansa, manalayo lang sila sa pag-ibig. Dito na lang sila sa Pilipinas. Salamat po. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am. Oo naman. Kasi yung kuya ko, nakagraduate lang siya sa public school pero ngayon CPA na. Kaya, siyempre, magagaling din mga teacher dito sa Pilipinas. Maraming salamat po, sir. Siguro po hindi. Para sa ibang bansa kasi mas high-tech din kasi dito. High-tech yung alam. Thank you po, sir. Thank you po. Salamat po, kuya. Flashback. Philippines. And hello, world. Welcome to Data. Welcome to another episode of Code Study Tour, wherein this time we are going outside to interview different people around the community regarding understanding sa inyo naman mga research. Along with me is my co-host. Pag nasa It is my pleasure to be here. ako sa inyo. About ni Jason. We are here to present the Gusto ko talaga yung kanina. Stop. Are you excited, partner? Yes, I am. A few moments later. Right now, we're going to interview one of the parents that reside here in Barangay Concepcion, Malabon. Here at the store, talk to. Come on, join, guys. Meanwhile. Today we are going to the place where we can interview some of our respondents. And together with our team, we have here Jason and the rest of our team are going to the place. Okay. Guys, tingin. Nani? Hi guys, dito muna, picture muna. Di video. Hi, picture daw. Video lang, video. Hi guys, we're going to interview some vendors here in the market. Let's go! A few moments later. Dito po kami sa harap ng tindahan ng Concepcion, kumakain ng Ay, bumili siya ng ibang ano niya. kumakain ng halo-halo. At marami ka ng interview. Ako na? Ako may. Gusto mo na, Abi? Parang di ka makain niya sa school natin, ha? So yun po. Nasa harap po kami nanay. Focus natin si Direk. Si Direk po mga isa ng halo-halo! What's up mga kaibigan?
Ito yung kaibigan ko walang kasiyahan sa buhay kanina. Hello. Pagkain ng halo-halo ng 2 kutsara. Yeah, taglamig is today. Okay po. So yun po, medyo pagod na sila. Kailangan po natin mag-behind-the-scene. Ito yung tropa kong malas. Solid na solid ang aking tropa. Pinapangarap ko itong maging kapartner sa buong buhay. Akala ko kapartner sa Edel. Wala siyang kasayahan sa buhay. Okay yan. So yun, hawakan niyo tong cellphone. Ituloy niyo tong vlog. Ano po? Saan? Nyam. Nagbibideo ka ba? Oo, nagbibideo pa rin. O, yung mga magkukonsent dyan, oh. Ano, Emil? Ikaw yung replacement ni nanay. Dapat nandun ka lang. Sige na. End of flashback. 별빛이 내린다. Hello, Philippines! Hello world! Welcome to another episode of Film Study 2. In this time, we're going outside. How? People. We're going outside. If you like this video, And this is the end of our vlogs! Thank you for watching! if you like this video, please click here. Click here. Click here. Click here. And subscribe.